Biyernes na gabi. Alas 7:18. July 1, 2027. Andito na tayo sa Taras, Pokot. Kumaliw ka dyan. 2 kilometro. Yan na yung sintro ng Pokot. Bicol, may buksin. Kumaliw ka dyan. Kung nariritso mo yan, dito ka na dahil. Basod. Dito tayo sa kanan, Puputang Matlaw. Camarines Albay, Sorsogon, Matlaw. Tawid na tayo sama at mga nangyayarisin sa barko. Ito pala kay Ramil dyan, Tara. Sama namin driver sa RD Transport sa J-Poms, Paranaque. J-Shuttle Group. Si Ramil. Kaya kayo siya sa nag-drive sa van. Tara. Kay Ramil. Kita dan sampai dengan kita sa Pasay ya itu apa Syaril Alabang Pasay Alabang Denmark. Tandaan na kayo dyan yung visit sa 1 year visit. So, kaya naman masaya yan sa unahan. Yan, bubutik ko yung kutsinero. Di ba kala pag hindi na komisado ang kasada? Bira lang ng bira. O kaya no, sa client na. Hindi na dapat bubutik yan. Iwan nyo yan. Kung kabisado mo lang, hindi ko busit. Hindi niya kabisado eh. Kaya bira lang bira. Akala niya takbong buwa mo na siya. Hindi pala takbong buwa mo. Takbong loko pala. Siting Kan, apakah kasi baik? Hindi ko. Pagpuli kayo. Okay, stop tayo. Asa naman ni? Tara. Wala, tara.
Ada tau. Tapi pisau. Oh. Oh. Ayan. Anak lagi. Sige na pagkuba ng kurangan eh. Sige, pagkuba niya ha. Kaya ang laki ha. Buwan na rin. Buwan ka muna. Buwan ka muna niyo. Sugo na ganyo.
Kasi may lugar. Ano ba? Di ba? Asa na nga yung lugaran eh. Bicol. Bicol na yun na. Oo. Libanan. Sa kataurasan mo, abot sa alin ano eh. Ha? Sa kataurasan mo, abot ano yan eh. Iya, palaw na. Tayo pa na. Ano na eh? Mahala. Ha? Sarsak talaga yung buntag na makatabok sa paano. Hindi, sa bako. Mahaba na itong alaw na. Huwag na alaw na. Alaw na ito sa kahit. Ah. Huwag alaw na. Alas hindi ko na siguro. Ba't kumakaoras na kanon din eh? Pila? Upat. Ba't ka oras pa? Dali rin na eh. Suba padagan. Upat ka oras. Hindi ka na sa pagpuli na mo. Ito. Hinay mo naman nagal daw katra. Ha? Loaded dali na eh. Hinay mo nagal. Ang. Ano doon na? Oo. May container ba? Loaded dali to? Hindi na. Ay, di ka katugon ng driver na. Ha? Ay, di ka katugon. Anad na. Ano ta? Ano na ko ka na eh. Orang kagway. Orang panaway. Pero nindot man. Marapag ma-enjoy ka magbalik no. Kulang mo sa tulog. Ha? Kulang sa tulog, murang nagway, murang panaway. Namunod naman, kanya. Ang kaibag, pag pinatagkuha. Naglawam na. Nga na dyan tayo. Driver eh. Sabi na ko pa rin pandemic. Oo no. May narong buwan na, pintihin. Pagkabot pasay, balik na yun. At tayo matulog na. Saan na ba? Pilates, may pandemic eh. So nga. Doro, di pa ko muli rin wakay pandemic. Ako yun. Ginay ng biyahe, wala na may tarong. Pwede ka. Ha? Pwede ka. Painante. Abay nanti ka. Oo, yung mga container ban, hinay naman biyahe ah. Asa na yung biyahe? Asa, gara Metro Manila ka? Ako ba? Wala ka mo pa nanti yung mga malagyo. Ya, Laguna. Ako sa mga yung truck na eh. Nga na ba? Yung kagad yung truck na na. Oo, nga na ba? Thriller? Oo, thriller. Nalalay lang ka. Oo, painante ra. Asa mo ko punargan? Beer. Oo, fair. Kaya harbor. Oo, Harmor. Kaya, David, sahay, dari mo ko kami dari sa Laguna. Pagbaboy sahay sa Di ko suksit. nga. Nandito na tayo. Biyahe. Oo. Suksit. Ito din. Bilis na kami. Kulay. Dito na tayo sa Midbanan Bicol area.
hindi pala nagkahinay. Hindi na balik. Buwat ako, nagbuwat. Nagbuwat ako ba? Ganun lang dahil. Ha? Ganun lang yung operasyon. Hinay lagay. Balin ko, nagbuwat lay ko kuan. Tawag. Oo. Na may ang driver mo pasod maglain daw. Oo. Muli ko nga. Hindi na ganun. Tawag na po to. Paano? Sila dyan tayo magbihi under eh. Ha? Mga barkada magbihi under eh. Aircon lang mga karga. Aircon. Kaya na biyahe? Oo. Bicol? Oo, Bicol. Yan, kumanda sila biyahe, Bicol. Asa na ka ulit? Vlog. Vlog ka? Kaya ma-vlog ka? Oo, ikaw. Bye-bye, City Liti. Magi pa, crossing na niya. Crossing ka. Sakto. Asa ka sa ma-vlog? Onion. Ha? Onion. Yun. Asa ka doon? Yun. Sa ko na? Pungon. Lusog na naman ang ama. Pungon. Dagko po ni mag-drive ko niya no. Ingani kayo no. Ha? Dagko po kayo ka. Paniyo ko ingani ba? Kita? Oo. Kaya pandemic na ron. Sa una. Kabuhi. Kabuhi ko lang asawa. Sibat. Dili makabuhi ka makakaon. Makabuhi siya ako sibat. Kaya na yung kabuhi. Hindi, joke lang. Gue orang gupot. Karon pagkaron awa. Hindi na iko. Hinay no. Sa usa ka buwan kadua ra biyahe. Inyo. Oh. Walo mi ka daw sampai sa Manila. Sa ka kasidas, sa ka biyahe. Ang suldo ng 2,000 ha. Sila na yun. Okay ra, at least may biyahe. Hindi magtambay. Oo. Hindi pa ka magsaga. Sa truck. Ha? Balik ang truck, hindi ka magsaga. Oo. Pwede. Hindi mo magsit. Ingana ba na? Ingana ba? Alas 8. Pwede. Tinis na ng Pwede na tayo sa Libanan. Basta natin magsit. O sige po. Yung pong magsisiyar dyan at kumain o ano pa dyan? Kaningan ba sa inyo lahat? Ito po ay ang isa po ba natin sunod ulit ito? Sursugon o kaya matog na. Kaya po magsiyara po tayong lahat ito. May susugon pa. Kung titigil si partner sa sursugon, hindi lang sa kanya. Ano na kayo magpuprodo kami? Kaya magkaroon na kami. Sa ano ba na? Magpakulo kami. Apo, alam ni partner yan. Saka ano lang ko. Magkulo pa kami mag-visit. Grabe na naman si Robin. Daya mga hindi. Ayun, ang sector.
Di ba? Sayang yung ano nila. Araw. Baka nag-change court. Ewan. Dapat mayroon. Baka nag-change court. Pagkali natin yung kabila. Yan. Baka dito pinagkakain na doon ang kabila eh. Kinargahan yata. Ha? Parang kinargahan. Hindi mo yun nasabihan na may kabila. 200 daw may kita may karga dyan eh. Ako baka ang kinargahan. Binasa ko nga eh kung ilan ang kinarga eh. Kung man maklaro eh. Nakayos makasulat. Dali po. Ah, nabubusit. Ito nga siya, no? Talagang pugsit natin. Magandang gabi dyan sa inyo lahat ng pugsit. Si partner naman ang titira mamaya. Pagkatapos pag-disil. Kung na may matutulog na may pugsit. Kami pugsit. Tapos na yung buksit. Pag-diesel. Shout out ulit kay ano? Kay Ivan ba? Ivan, Chris. Ivan Chris Diodne. Kamusta ka na dyan? Parang liti. Ayan, lubukit. Ayan ang gripo dito sa hugasan ng kamay sa mga pasayro may lubukit. Yung mag-start natin dito sa Libmanan, Bicol. Ayan yung 192 may lubukit. Ayan rin kainan dito may lubukit sa Libmanan.